Magandang umaga. Ito na naman yung ano natin, no? Problema na naman itong malip na to. So, problema niyan. Ayaw naman ayaw start. Kasi alam bakit? Kasi malip, oh. Ayan. Ang tatak ng TLC, oh. Ngayon mga kaibigan, ito babaklasin natin yung starter. Kasi alam, pumipitik niya yung ano niya. May problema sa starter. Ito babaklasin natin to ngayon. Tapos papalitan natin ng bago. Kasi solid nila yung gumagana. Wala na, sinunog ng mga operator. Pakistani, India, hindi ko alam kung sino. Maraming operator dito eh. Kaya bahala na sila.